May po, aircon. Aircon. KL16. O, doon, sabay ka dyan doon. Ayan na. Tabong-tabong dito na galing. Ha? Tabong-tabong yan na galing. Bako. Yan, sige. Luway. Yan, dyan na lang po. Si Kwan. O, dyan ka na. Iyo, pili ka dyan. Tara na. Doon ka lang naman dyan. Sabihan mo na po sa driver. Yeah, sabihan dapat. Ibaba mo sa Ah. Pasay. Sabihan ka. Sa may DLTV. May DLTV? Sige. Tadi ka na doon, oh. Didi ka, oh. Sabihan ka. Sige doon, oh. Pili ka dyan, oh. Hindi na sa gilid. Walang pasis. Pasis pala. Kuya, ito pong nakakulat ko din na lalaki po. Ano po ba sa Pasay po, ito kuya. Sige, tayo. O, di ako sunod kaputi. Are. Alam mo lang noon, sa papel mo. Ayaw. Pasay po ito yung walang manta. Sa may DLTV. Alam mo ta, nagbaba sa babae. Ha? Nagbaba sa babae para hilig. Siningil ko. Iyo. Tipid-tipid ba lang? Iyo. Maldoya, di permiso no? Maloya. Gari paldo so ukay mo niya na. Kani ko mali base, maloya. Sunod, bawi. Iyo, ano butang kita? Oo. Ha? Oo. Idol, last na idol, diyan ka na? Oh, harap mo talaga. Yaw, ingat. Iyo na eh. Okay, bye, ingat.